Saldit na kotse, aratrasan ta de kaya. Dali talang ka na dumano. Yun na yung kaya kang motor. Ararom na dyan. Bugat ka, bababuls na. Hindi na nangka. Bugat. Welcome to my vlog. Grabe ang panganiban. Babaha na. Oh, sabi sa imo. Oh, sobrado na ang baha. Pag mga hababang kotse din kakayanan. Iyo. Ay, di na lang kita utak kaya po. Hindi kita makakabalyo. Hindi po na yan sitwasyon sa panganiban. Kalang-kalang naman iyo. Yan, si mga saldit na kotse, aratrasan ta de kaya. Luluway, mahulog ka dyan. Ang sinilas mo, iipit mo lang ta. Sabi sa'yo mo lang daw. Di mo pagkitaas. Yan, iipit mo lang. Alam. Nanulikot na ako. Daro mo ni. Oh, walang tao baga. Alam ko pala talaga. Alam, namumutas na ako. Alam na. O digdi yung matang makinti digdi. Alam na. Walang tao digdi. Sige. Sige na. Ikin mo namin mo dyan. Oo, nabasa na ang pantalon ko. Sabi sa AA mo. Basa. Basta iipit mo lang sinilas mo para di alono. Wala ako may not. Basta idukot mo lang, ipit mo lang bides mo. Kararong mo na masyado, dahil naninga kaya ang motor.
Hindi ka sa taas. Naka-eye heels na. Taas ka. Ay, di na kinaya ka tong saro. Dali, talang ka na dumano. Water World. Nakakit ka sa dagat. Kaya naman TV. Yun ang pala na extended na ano. Ganito. Grabe. Grabe. Di na kinaya. Masyado ng ararom. Ang kinilis mo, remati ka dyan. Yun na yung kaya kang motor. Ararom na dyan. Na tanggalin mo na sinilas mo. Tanggalin mo na sinilas mo. Lalayo ang lulutangon niya. Lupi! Nakakuha ang shortcut. Bugat ka, bababuls na. Hindi na lang ka. Bugat. Hindi na talaga kaya. Welcome to my vlog.
Leo Manggararay. Grabe. Babaha. Uy, raro mo. Ala. Paano? Kinilas mo. Ay, kaya man ko tayo na eh. Okay na yan? Oo. Half lang. Water World. Gawin ka lang, love. Okay lang, kahit nakakaintid ako. Isa mo yung chinila. Yan ako, mahal. Pagluwas mo dagat na. Oh, lupito no. Shala. Ay, diyan laugan kang buhat. Ayaw, dito talagang laugan. Mausog ang ano. Tapos ka sa likod ko. Grabe. Grabe lang, alat lang mapapatod ang chinilas ko kanina. Ganyan ka. Yung mga di nakaswimming sa Pasakaw, yun na. Si Pasakaw na ang nag-adjust. Mapatod ang chinilas ko. Napapatod ay. Let's go. May sira. Joke lang. Siya ang busy. Sa baba, wala ba ano-ano. Sugo no. Guro mo lang nagpasakaw. Wala, nagpapaраkusog. Ay, di Gilid ka lang. Ay! Lupit. Hanggang tuhod na po dyan. Sige, abante. Bakit na po? Dahil. Oo. Babaw na ba? Kapag paano mo na tinutungtungan mo, maulugan ka dyan. Grabe ba? Ala, high blood. Oh, high blood ko. Ha? High blood. Extended ang bakasyon. Taas ka lang.
Agay. Siya lang alon. Siya. Bang Pasakaw. Extended ang bakasyon. Grabe ang sacrifice ng mga tao. Pasakaw na nag-adjust. Di ba hindi pa nakakasinig? Di ba Pasakaw na ang nag-adjust? Naman nun? Dahil ano, sa drainage yan. Kung may ano, may crocodile. Hindi yung kakayaan nun. Ararom dyan, boss. Dito na. Okay? Gano'n naman. Yun na yan, supul kang raro. Tukol kang raro mo. Depende sa akin. Hindi naman daw kayo natin na hanggang ano na konti. Marinis ako pati ang ano. Surubura sa tuwa.